Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Magandang gabi po sa bawat isa at muli tayo po ay sama-sama sa ating programa, Ang Tinig ng Pag-asa. At sa maikling oras, tayo po ay mag-aaral ng kanyang salita. So bagong lahat, nais ko lamang pong batiin ang ating mga kapatid sa pananampalataya mula Luzon, Visayas, and Mindanao, maging sa labas ng ating bansang Pilipinas. Ang ating mga kapatid na nanonood ngayon at nakikinig, magandang gabi po sa inyong lahat. Bago ang lahat ay nais ko rin pong batiin ang ating minamahal at ginagalang na Bishop Leo Vidania, na siyang President ng Jesus Be Lifted Up Church sa buong Pilipinas at maging sa labas ng ating bansang Pilipinas. Maging sa kanyang may bahay, si Reverence de la Vidania, na sila po ngayon ay nasa ibang bansa para patuloy na ipahayag ang kagandahang loob, pabor ng ating Panginoon. Kaya muli, good evening po sa ating lahat. So ang sabi po dito sa Luke chapter 4 verse 18, "The Spirit of the Lord is on me because He has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free." Tayo po ay manalangin. Father, in the name of Jesus, by the power of the Holy Spirit, thank you for your love, for your goodness. Thank you for everything that you have done to us, Father God. Truly, Lord, apart from you, we can do nothing. That's why, Lord, we are here right now, Lord. Kami po ay humihingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. And what you said in your word, if we will confess our sins, you are faithful and just to forgive us and clean us from our iniquities. Lord, linisin mo kami sa mga oras na ito sa aming kalikuan. Kung patuloy kami nakakagawa, Lord, nakakasugat ng iyong damdamin, ng iyong puso, Lord, patawarin niyo po kami. Salamat, O Ama, dahil lagi niyo kaming binibigyan ng pabor sa pagpapatawad sa aming mga nagawang kalikuan sa iyong harapan. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Maging sa aking mga kapatid na naririto, dalangin ko, O Diyos, na higit bigyan mo kami ng karunungan, wisdom and knowledge, Lord, upang higit na maunawaan namin ang aming maririnig sa gabing ito, O Lord, patungkol sa iyong mga mensahe. Maging, Lord, sa aking buhay, nagagamitin mo, Lord, para mag-deliver ng iyong salita, O God. Tunay nga, Lord,
I declare na ikaw po ang maitaas at ako po ang maibaba. At Lord, gawin mo Lord ako para tagapagsalita mo sa gabing ito, O Lord. Ang masabi ko lamang ay yung tunay ngang kaaya-aya, O Lord, na tunay ngang angkop sa iyong willingness, O Diyos. Marami pong salamat. Ito pong aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, again po, doon sa Luke chapter 4 verse 18, sabi roon, ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Isinugo niya ako upang ipahayag na sila'y lalaya, at sa mga bulag na sila'y makakakita, isinugo ako upang palayain ang naaapi. Actually, ito po ay sabi nga ay naitala sa sulat ni Isaiah, sa propeta Isaiah, at naging dito sa New Testament, sa Luke chapter 4 verse 18, at ito po ay nabanggit na naman. So ito po ay totally ay patungkol sa, sabi nga, sa plano ng Diyos sa pagpapadala niya sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya doon pa lamang sa lugar ng Jordan ay talagang sinasamahan na ng banal na espiritu ng Diyos ang ating Panginoong Hesukristo. Actually, sabi nga, dinala pa si Jesus sa ilang na lugar para doon ay mag-ayuno siya ng 40 days para higit na patatagin ang kanyang, hindi lamang sa kanyang physical, lalong higit yung kanyang spiritual. Kasi maraming battle ang kanyang pupuntahan. Maraming mga testing sa kanyang buhay ang magaganap habang siya ay nagmiministeryo sa mundong ito. Kaya sa kanyang pagpapas, talagang sabi nga ay nandoon yung pag-ingat at paggabay ng banal na espiritu. At 3 beses siyang itinempt ni Satanas. Subalit ginagamitan niya ito na naaayon sa salita ng ating Diyos na buhay. Maging si Satanas, ginamitan din ng ating Panginoon ng salita. Pero sabi nga ay hindi natinag si Jesus kasi matatag siya dahil sa pagsama at protection ng banal na espiritu. Kaya nga nabanggit doon ay laging sumasa kanya yung banal na espiritu. At makikita pa rin po natin doon, si Jesus noong nasa Galilee, nandun pa rin, sinasamahan pa rin siya ng banal na espiritu. At noong pumunta siya, bumalik siya dito sa Nazareth, na kung saan doon ay siya, sabi nga ay lumaki, dahil kinaugalian niya nitong ng ating Panginoong Jesus, na magbasa ng mga salita patungkol sa ating Diyos na buhay, ay talagang noong nasa Nazareth siya, ay pumasok ulit siya doon sa sinagoga. At pagdating niya ron, inabot sa kanya yung isang scroll o kasulatan at nabasa niya yun. At ito yung nabasa niya, yung Luke chapter 4 verse 18. At ito'y totally, sabi nga ay patungkol sa ating Panginoong Jesus, na kung saan ay talagang inanoint siya, the ultimate anointed one, ang ating Panginoong Jesus, para ipahayag yung kabutihan ng ating Diyos na buhay. Kaya sabi nga, himahimayin natin ang verse na ito, na sabi ron, the Spirit of the Lord is upon me. Ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin. So makikita natin doon, nung sinabi yung Espiritu ay sumasa akin, ay talagang nandoon yung pagsama, yung pabor ng Espiritu sa ating Panginoong Yesus. Actually, kung ang ating Panginoong Yesus ay, sabi nga, hindi totally nasamahan ng banal na Espiritu at hindi niya ginamit ang kanyang pagkadiyos, sabi nga yung kanyang ministeryo ay mangyayari ng mahabang panahon. Pero sabi nga, kung ginamit niya ang kanyang pagkadiyos, maaari, sabi niya, sa loob lamang ng ilang buwan ay matatapos niya yung ministeryo na ipinapagawa ng ating Diyos na buhay. Subalit, sabi nga, nandiyon yung kanyang pagpapakumbaba, ipinakita niya na talagang, sabi nga, ibinaba niya yung kanyang sarili, nilibel niya sa tao para maabot lang niya. Ganun kabuti ang ating Diyos. Kaya, yung pagkilos ng banal na espiritu sa ating Panginoong Yesus ay ganun na lamang. Ang daming nangyari habang nag-minister ang ating Panginoong Yesus. Maraming mga miracle ang nangyari.
sa mga tao during that time. Maraming nabuhay, maraming sabi nga ay yung mga patay ay nabuhay, maraming gumaling sa mga sakit at karamdaman, yung mga tangka ng kaaway ay talagang nawala. Bakit? Dahil sa tulong at habag ng banal na Espiritu. Kaya nga nasabi ron, the Spirit of the Lord is upon me. At sabi ron, because He has anointed me. Ang ating Panginoon is, Jesus is the ultimate anointed one. Talagang inanoint siya ng ating Diyos na buhay para ipahayag na mayroong completeness. Nandun yung accomplishment na sabi nga ay magawa niya lahat yung ipinapagawa ng ating Panginoong, ng ating Diyos na buhay. Pumunta siya rito, pinadala niya to preach the gospel to the poor. Anong ibig sabihin ng to the poor po rito? Ito po yung sabi nga yung mga tao na wala sa kalooban ng ating Diyos na buhay. Yung sabi nga, the poor in the spirit, yung mga tao na ayaw tumanggap sa ating Panginoon, yung mga tao na walang inisip kundi yung pabor ng mundong ito. Gustong magpayaman, gustong magpasikat. Kaya sabi nga, pumunta ang ating Panginoon, actually sabi, pumunta ang ating Panginoon, hindi para sa mga mabuti, kundi para sa mga masasama. The poor in the spirit, yung mga captive na mga vices, yung mga works and wiles, plans ng kaaway ni Satanas. Kaya nandito ang ating Panginoon para tayo ay i-save sa mga gawa at angka ng kaaway. At sabi pa rito, He sent me to heal the broken-hearted. Yung mga pamilyang wasak, yung sabi nga ay relasyon sa asawa, sa pamilya, anumang klaseng disunity, misunderstanding, isang responsibility yun, isang task ng ating Panginoong Hesus para ayusin yung mga ganong problema. To repair or to overhaul yung mga broken-hearted natin sa ating buhay, sa ating pamilya, relasyon sa ating pamilya. At ang sabi pa ron, to preach deliverance to the captives, upang ipahayag yung good news. Isabihin doon sa mga bihag ng kaaway ni Satanas na kayo ay makakalaya, na kayo ay magkakaroon ng magandang buhay spiritual basta sumunod lamang kayo. Makakalaya kayo basta pakinggan ninyo, paniwalaan lamang ninyo. Kaya ang ating Panginoong Hesus sabi nga ay pumunta rito, isa sa kanyang task ay to preach deliverance to the captives. Hindi sinabi na siya ay pumunta rito to deliver the captives, kundi to preach deliverance to the captives. Una, ipahayag yung kabutihan, sabi nga yung kapangyarihan ng banal na salita para magkaroon ng tinatawag na deliverance yung mga captives na ito. Ito yung sino ba yung mga captives? Yung mga tao, yung mga Kristiyano to na tumalikod sa ating Panginoon, yung mga tao na sabi nga ay wala silang iniisip, wala silang Diyos na sinasamba. Kaya narito ang ating Panginoon that time, yung ating Panginoon Jesus during that time ay inutusan siya ng Panginoon. Ganun talaga ang pag-ibig ng Diyos sa tao. At sabi nga sa John chapter 8 verse 32, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Sa pamamagitan, sabi nga, ang salita ng Diyos, kapag tayo totally napakinggan natin ang salita ng Diyos at pinaniwalaan natin ito at in-apply natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, sabi nga yung katotohanan na yun ang magpapalaya sa atin. Yun ang magbubukas ng ating puso't kaisipan para sabi nga ay tuloy-tuloy tayong maglingkod ng tapat at tunay, totoo sa ating Panginoon. And recovering of sight for the blind. Nandoon yung mga blind. Ano ba yung sinasabing blind dito? Yung mga bulag sa katotohanan na walang ibang iniisip kundi sabi nga ay yung kanyang kapakanan. Yung mga tao na taking advantage with their superior authority. Yung mga ganung pananaw. Pero sabi nga, kapag tayo ay nakinig doon sa salita, doon sa good news na yon, talagang mau-open yung ating kaisipan. The gospel, sabi nga, opens the eyes of those who are blind. Sa pamamagitan ng salita, mau-open talaga ang sabi nga spiritual eyes ng mga tao para sabi nga ay magkaroon sila ng higit na takot sa Panginoon.
to set at liberty them who are bruised upon. Sabi nga, upang palayain ang mga nabugbog. Ano ba yun yung mga nabugbog? Ibig sabihin yung mga talagang ginawa ng hindi maganda ng kaaway, talagang sabi nga, sinubok ng matindi ng kaaway. Pero ang ating Panginoon, ang isang task niya talaga ay sabi nga, ibigyan ng kalayaan. Bigyan ng kalayaan yung mga tao na sabi nga ay talagang aping-api para sa mga gawa at plano ng kaaway. So sa pagkakataong ito, sabi nga ang ating title is We Are Chosen and Directed by God. We are chosen and directed by God. Number 1, tayo ay pinili ng Diyos at tayo ay dinirect ng Panginoon, ng ating Diyos para to proclaim good news to the poor. Tayo ay narito ngayon para iproklama ang mabuting balita doon sa mga poor in the spirit, doon sa mga tao. Actually, kapanahunan ng ating Panginoong Jesus, siya yung unang talagang sabi nga, inaghayag ng salita ng Panginoon. At dahil kailangan na masaturate ng salita ng ating Diyos na buhay, ang kabutihan ng ating Panginoon, ang buong mundo, sabi nga, nag-select pa siya ng mga disciples niya para makatulong niya sa pagpapahayag ng salita ng ating Panginoon. Pero sabi nga, si Jesus ay umakyat na sa langit at ang bumaba ngayon, ang pumalit yung banal na espiritu para gabayan yung mga during the time, yung mga disipulo para sila naman ang magpatuloy sa ginawang ministeryo ng ating Panginoong Hesus, mga kapatid. At noong bumaba ang banal na espiritu para, sabi nga, tulungan, gabayan itong mga disipulo, halos nagawa nila yung ginawa din ng ating Panginoong Hesus, maliban sa pagpapako sa krus. Ibig sabihin, nagawa nilang bumuhay ng mga patay, magpagaling, dahil sa kanila iyong pagsama ng banal na espiritu. Pero sa pagkakataong ito na nawala na itong mga disipulong ito sa ating generation ngayon, sino po yung pumapalit sa kanila? Tayo po. Tayo ay we are chosen and directed by God to proclaim the good news to the poor. Tayo po yung pinili ng Panginoon. Isa ka, kapatid, sa pinili ng Diyos para iproklama mo ang magandang balita sa mga tao na kung saan until now ay hindi pa nakakarinig ng salita ng ating Panginoon. Kaya marami tayong mga kapatid na talagang sabi nga, tinats ng Panginoon, naging missionary sila, naging pastor sila, naging sabi nga, lingkod sila ng Diyos, na which is na ginagawa ngayon ng ating minamahal na Bishop Leo, na kung saan ay pumupunta siya sa ibang lugar dahil ang desire niya ay mapulfill yung plano ng Diyos na sabi nga, masaturate ng salita ng mabuting balita ang lahat ng lugar na kung saan yung mga tao ay nangangailangan ng kaligtasan, ng pagtanggap sa ating Diyos na buhay. Hindi pa huli ang lahat, mga kapatid. Sa pagkakataong ito, tinawag tayo ng Panginoon at dinirect tayo ng Panginoon para iproklama ang good news. I-share natin yung good news. Yung patutuo natin kung paano binago ang ating buhay, kung paano sabi nga ay tayo ay nagkaroon, sabi nga, yung mga gabay na binigay sa atin ng Diyos, yung mga protection, yung mga guidance, yung mga blessing na ibinigay sa atin ng Diyos. Isang paraan yun para sabi nga ma-share natin yung kahabagan, kabutihan, pabor ng Diyos sa ibang tao. At isang paraan din yun para mabuksan ang kanilang puso at isipan at ganun pala kabuti ang ating Panginoon. At walang dahilan para hindi sila sumunod. Follow the God's command. Sundin natin yung God's command na yan, yung mga ipinag-uutos ng ating Panginoon. Ang anong sabi sa Mateo chapter 9 verse 35, ang sabi po rito, Jesus went through all the towns and villages, teaching in their synagogue, preaching the good news of the kingdom, and healing every disease and sickness. Ang ating Panginoon ay sabi nga ay yung kanyang talagang ginawa ay package deal ng ginawa niya. Umiikot siya sa kung saan lugar. Hinahanap niya yung mga tao na talagang sabi nga ay mayroong resistance sa pagsunod, sa pagkilala sa ating Diyos na buhay. Ipinapahayag niya with boldness, ipinoproklama niya yung mabuting balita para magkaroon ng pagbabago yung mga taong makarinig
ng salita ng ating Panginoon. Pinapagaling niya yung mga may sakit. Sabi nga, yung mga may mga diseases and yung may mga sicknesses ay talagang pinapagaling ng ating Panginoon during the time. At which is, yan ay magagawa natin. Kasi nga sa ating pangkapananahunan, tayo naman ngayon ang gumagampan do sa ginagawa ng ating Panginoong Hesus at sa mga disipulo na yun, na dapat tayo po ay maging eager tayo para ihayag ang salita ng ating Panginoon. At ang number 2 rito, ang sabi nga is to proclaim freedom from God. Kailangan iproklama din natin. Tayo ay tinawag ng Diyos, dinirect tayo ng Diyos para iproklama ang kalayaan mula sa ating Panginoon. Malaya na tayo eh. Noong tinanggap natin ang regalo ng Panginoon na magkaroon tayo ng salvation, nandun na, malaya na tayo sapagkat sumasa atin na lagi ang presensya ng ating Panginoon. Lagi na tayong sinusubaybayan ng banal na Espiritu sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Kaya nga laging mayroon tayong direct contact eh. Kaya nga ang the best remedy talaga na kung magkaroon tayo ng tamang closeness sa Panginoon, ng tamang pagsunod sa Panginoon, kapatid, lagi tayong manalangin. Lagi tayo magbulay-bulay ng kanyang salita sapagkat ito ang pinakahigit na napakamabisang paraan para tayo ay lalong tumatag espiritual sa ating Panginoon. Proklama natin yung pagtanggap natin sa salvation. Gumaling ka sa iyong mga nararamdamang sakit, na-promote ka sa iyong trabaho, lumago ang iyong negosyo, nag-excel ka sa iyong klase kung ikaw ay mag-aaral o nag-aaral. So kailangan po natin, sabi nga ay i-proclaim natin yun. Dahil yung mga bagay na ating nararanasan sa mga oras na yun, yun po ay tanda ng ating kalayaan mula sa ating Panginoon. Hindi na sabi nga tayo makakanti ng kaaway. Yes, hindi tayo exempted sa anumang testing sa buhay, sa anumang mga pagsubok. Subalit ngayon alam na natin kung paano i-rebat ang mga testing o mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Bakit? Dahil tayo ay sumasa atin lagi ang banal na Espiritu. Amen po ba? So, napakabuti po ng ating Panginoon. Sabi nga sa Isaiah chapter 61 verse 7, mga kapatid, sa halip na kahihiyan, ang bayan ko'y tatanggap ng kasaganaan. Sa halip na paghamak, sila'y magsasaya sa kanilang minana. Magiging doble ang inyong kayamanan at ang inyong kagalakay magpasawalang hanggan. Sino ba yung bayan ng ating Diyos kundi tayo po yun? Tayo po, sabi nga, itatanggap ng kasaganaan. Instead na kapahamakan, instead na sumpa ang matatanggap natin, kasaganaan po, doble ang matatanggap natin. Bakit? Dahil pinoclaim natin na ang Diyos natin ay isang nagbigay ng kalayaan sa atin. Ang ating kayamanan ay mula sa Kanya. At ang sabi nga, ang inyong kagalakay magpasawalang hanggan. Walang katapusang kagalakan ang mararanasan ng bawat Kristiyano, ang mga Kristiyano na sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon. We are anointed by God. Jeremiah chapter 30 verse 8. Ang sabi po rito, sa araw na iyon, sabi ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat, babaliin ko ang pamatok sa kanilang mga liig at kakalagin ko ang kanilang tali. Hindi na sila aalipinin ng mga dayuhan. So, dahil sabi nga, tayo ay pinoclaim na natin ang katagumpayan, ang kalayaan mula sa ating Panginoon, anuman ng mga pagsubok, testing, sabi nga nakapasan sa ating balikat ng mga pagsubok, negative, sabi nga mindset natin o anumang klaseng sabi ron ay gawa ng kaaway, lahat po yan ay tatanggalin ng ating Panginoon, ng ating Diyos na buhay. Sabi nga, ano ba yung tinatawag nila nga pamatok? Dito po sa amin sa Mindoro, ang pamatok po niyan ay ito po ay sabi nga yung nilalagay sa liig ng kalabaw. At yun po ay sabi nga ay pag inilagay po yun, may tendency na hihila po siya ng kariton. Kung sa kabayo po may nilalagay din pamatok to sa kanyang liig para mahila naman yung kalesa. Dito kadalasan po kasi ako sabi nga tumagal din po ako sa bukid. At naobserbahan ko po pag ako po ay naglalagay ng
nilalagay ko yung pamatok doon sa salig ng kalabaw para ihilahin niya po yung kariton o yung paragos. Nakikita ko po, naobserbahan ko na yung kalabaw ay parang nadala, yung burden po siya, na burden siya at parang malungkot siya kasi maaring iisipin niya, hihila na naman ako na napakabigat na natimbang ng mga pangarga na ito ng halos isang araw. So, ganun po yung naobserbahan ko sa kalabaw. At nang after na magamit ko na po yung kalabaw, ay makikita ko po talagang sabi nga pagtanggal ko po nung pamatok sa kanyang leeg ay talagang tumatakbo yung kalabaw, tuwang-tuwa po siya. At kapag may lubluban, ay dire-diretso siya sa lubluban. At after that, pupunta siya sa damuhan at mga nginain. Alam niyo po, sa buhay nating Kristiyano, mga kapatid, kapag sabi nga ipinatanggal natin yung pamatok, yung kabigatan sa atin, pinatanggal natin sa ating Diyos, at ito'y mawala sa atin, mararanasan natin, mararamdaman natin yung kapayapaan sa ating buhay. Kasi kapag hindi natin pinatanggal yan, mga kapatid, yung pamatok na yan, yung kabigatan sa ating buhay, hindi natin magagawa ang pinapagawa ng ating Panginoon. Lagi lamang nagdadalawang isip tayo na gawin yung ipinapagawa ng Diyos sa atin. Bakit? Kasi may dala-dala pa rin tayo. May dala-dala tayong kabigatan. Hindi tayo totally na makapag-perform ng responsibilidad na ibinigay sa atin ng Diyos sa ministeryo na pinagkatiwala sa atin. Kasi ayun ang iniisip natin. Yung problema sa tahanan, relasyon sa asawa o ano, ibigay natin sa Panginoon. Ipag-pray natin yan. At hayaan natin ang Panginoon ang magbigay ng the best solution para sa mga hinaing natin. Meron ka ba kung ikaw ay mag-aaral? Kung ikaw ay nag-aaral? Talagang kailangan mong ng wisdom, mag-pray ka sa Panginoon. Bibigyan ka ng katalinuhan ng ating Panginoon. Sa iyong trabaho, ang tagal na, hindi ka pa rin ma-promote, hindi ka pa ma-regular, ipag-pray mo, ibigay mo sa Panginoon. At mararanasan mo na someday mapupromote ka. Mararanasan mo yung kabutihan ng Panginoon. Bakit? Kasi ipinagkatiwala mo yung dala-dala mong kabigatan. Relasyon sa pamilya, until now, yung iyong asawa, lasinggo pa rin. Kung ano-anong mga vices ang ginagawa niya. So, ibigay mo, ipag-pray mo sa ating Panginoon. Yung iyong negosyo, nalulugi ka, ipag-pray mo. Sa relasyon mo, sa iyong pamilya, ang iyong mga anak ay talagang walang galang, lumalaban sa iyo. Ipag-pray mo, iiyak mo sa Panginoon. At tatanggalin ng Diyos ang lahat ng mga kabigatan sa iyong buhay. At pag natanggal niyan, mga kapatid, ang sarap maglingkod sa ating Panginoon. What I said a while ago, walang Kristiyano na exempted sa mga testing at pagsubok sa buhay. Subalit, kapag ikaw ay Kristiyano na at alam mo na yung salita, alam mo kung paano solusyonan yung problema niya. Sapagkat laging naririyan ang banal na Espiritu at tayo ay sabi nga inanoint ng ating Panginoon. We are chosen and directed by God. At ang number 3 rito, sabi nga, to proclaim that the prisoners free and recovery of sight for the blind. Iproklama natin. Sabi nga, may mga kapatid tayo minsan na talagang wala nang inisip kundi yung sa mundong ito. Wala nang ginawa kundi magpayaman. Kahit linggo talagang nagtatrabaho. Wala nang iniisip. Kundi talagang ang binibigyan niya pansin, dito ay ang mundong ito. Hindi niya binibigyan higit priority ang nasa langit. 'Di ba? Ang sabi nga, dapat ang sabi sa Biblia, dapat dito tayo kung tayo mag-iimpok, dapat sa langit, hindi dito sa mundo. Kasi kapag nag-imbok tayo sa langit, walang kalawang doon, walang insekto roon para masira ang ating, sabi nga, iniimpok. Pero dito may mga kalawang, may magnanakaw, okay? May kung anong mga gawa ng kaaway para mawala yung ating pinaghirapan. Iproklama natin, to proclaim, na sabi nga yung mga talagang ay bihag ng gawa at plano ng kaaway, sabi nga tayo ay makaka-recover dahil nariyan ang ating Diyos na buhay. Lagi tayong sinasamahan ng ating, sabi nga, ng ating mahal na Panginoong Hesus at ng banal na Espiritu.
At yung mga sabi nga blind sa katotohanan, yung bulag sa katotohanan, ayaw tumanggap ng pabor, ayaw tumanggap ng salita ng ating Panginoon, ayaw unawain, ayaw bigyan ng panahon yung pagbulay-bulay ng salita ng ating Panginoon. Mga kapatid, iproklama po natin sa mga kapatid natin yan, na kailangan nilang buksan nila ang kanilang kaisipan. Hindi pa huli ang lahat. Kung sila man, sabi nga, ay talagang ay bihag ng gawa ng plano ng kaaway sa mundong ito. At blind sila sa katotohanan. Ayaw nilang makapakinig ng kabutihan, pabor mula sa ating Panginoon. Dapat iproklama natin sa kanila na hindi pa huli ang lahat, na sila'y magsisi sa kanilang mga kasalanan. Yung mga prisoner of vices, illegal activities, lust of the flesh, yan po yung mga dahilan kung bakit until now marami pa rin mga tao na hindi makasunod sa kalooban ng ating Panginoong Hesus. So, at ang sabi nga sa Psalms chapter 102 verse 20, iyong dinirinig ang pagtataghuyan ng mga bilanggong, ang hatol ay bitay upang palayain sa hirap na taglay. So, sabi nga, mga kapatid, ano man ang sabi nga nangyayari sa buhay ng isang Kristiyano, kapag ito ay lumapit, dumaing sa ating Panginoon, ang Diyos ay naririyan lang. Ano ba ang sinasabi sa kanyang salita? Ang Diyos ay, sabi nga, siya ay nakatayo sa ating pintuan. Kumakatok siya. At ang sino mang nakakarinig nito at bubuksan, siya ay papasok at magsasalo sa pagkain. Ang ating Panginoong Hesus, ang ating Diyos, ay laging naririyan. Naghihintay lang sa atin para tayo ay lumapit sa Kanya. Tayo ay magpakumbaba sa Kanya. Lagi tayo nga, sabi nga, ay sumunod sa Kanyang naisin. Handa tayong patawarin sa ating mga nagawang kasalanan. Anuman klaseng kasalanan mayroon kang kapatid, ang Diyos ay handang magpatawad sa kasalanan na ito. Tayo dito sa mundo, pwede tayo magsinungaling sa ating asawa, sa ating mga anak, sa ating pamilya, sa ating kaibigan, sa katrabaho natin, o sino nakakasalamuha natin sa buhay, sa mga gawa nating lihim na hindi kalooban ng Panginoon. Pero may isang nakakakita at nakakarinig sa mga sekretong ginagawa natin na ito'y hindi kalooban ng Panginoon. Ito yung mga, sabi nga, ay gawa at angka ng kaaway. Ito yung mga ini-inject sa atin ng kaaway, mga kapatid. In Isaiah chapter 42 verse 7, sabi rito, ikaw ang magbubukas sa mga mata ng mga bulag at ang magpapalaya sa mga bilanggo ng kadiliman. Ginawa na po ng ating Panginoong Hesus yan, mga kapatid, na which is sa ating kapanahunan, what I said while ago, na tayo ang magpapatuloy. Tayo ang, sabi nga, dahil nalaman na natin ang katotohanan, tayo ang gagawa ng paraan para mabuksan ang bulag na mga mata ng kaisipan ng ating mga kapatid. Para, sabi nga, ay muli silang lumaya. Para makapamuhay na naaayon sa kalooban ng ating Panginoon. At ang panghuli, to proclaim that the oppressed free. Yung mga naaapi, minsan maraming mga tao, maging mga Kristiyano naaapi. At sabi nga, nauuwi ito sa pagtalikod sa ating Panginoon. Bakit? Kasi nararamdaman nila na walang nagko-comfort sa kanila, na walang nagmamahal sa kanila. Pero tayo ay narito, we are chosen and we are directed by God to proclaim them that they have to receive freedom from our God. Na kailangan makatanggap sila ng kalayaan mula sa ating Panginoon. Ay yung fall of disappointment, stress testing sa buhay. Sabi nga, kapag tayo ang nagbigay na ng patotoo sa kanila, masabi natin yung mga positibong bagay na ginawa ng Diyos sa ating buhay, mga kapatid, sila ay, sabi nga, ay muling lalakas, sisigla
sa pagsunod sa ating Panginoon. At yung mga tao na babago pa lamang nakakarinig ng salita, ay lalo silang, sabi nga, ay bibilis yung pagkakilala nila sa ating Panginoon. Sa John chapter 8 verse 32, and ito'y nabanggit ko na rin po kanina, and you will know the truth, and the truth will set you free. Kapag nalaman ng tao, lahat ng tao, ang katotohanan. Ano yung katotohanan na sinasabi? Yung katotohanan patungkol sa salita ng ating Panginoon. Sabi nga, ang katotohanan na yun ang magpapalaya sa atin. Malaya na tayong, sabi nga, ay sumunod sa ating Panginoon. Yung katotohanan na yun ang magbibigay ng higit na inspirasyon sa atin, mga kapatid, para lalo pa tayong lumalim sa pananampalataya sa ating Panginoon. Romans chapter 6 verse 18, you have been set free from sin and you have become slave to righteousness. Sabi nga tayo ay malaya na tayo mula sa kasalanan, at ngayon sabi nga ay bihag naman tayo ng katwiran. Napakaganda po, no? Bihag tayo ng katwiran, ng righteousness. Kapag tayo ay laging bihag ng righteousness, nagagawa natin yung nais ng Panginoon sa ating buhay at sa ating mahal sa buhay. Amen po ba? So napakahalaga po niyan. In my conclusion, mga kapatid, sabi nga, we are chosen and directed by God to proclaim the good news to the poor, to proclaim freedom from God, to proclaim that the prisoners free and recovery of sight for the blind, to proclaim the oppressed free. At ang sabi po sa Galatians chapter 5 verse 1, malaya na tayo dahil pinalaya tayo ni Kristo, kaya magpakatatag kayo, huwag nang paaalipin. Ngayong gabing ito, kapatid, maaaring sabi nga kahit papaano mayroong pumasok, kumudlit man lamang sa iyong puso't isipan na salita mula sa ating Panginoon. At itong salita na ito ang paraan para unti-unting, sabi nga, maiproklama natin ang lahat ng mga bagay na ginawa ng Diyos sa ating buhay. Kung hindi natin maiproklama ito, kailangang humingi pa tayo ng sapat na, sabi nga, pabor mula sa Diyos. Bigyan tayo ng courage, bigyan tayo ng eagerness, ng boldness, para maiproklama itong ating natutunan mula sa ating Panginoon. Kapag nagawa natin, mga kapatid, na mahayag ang kabutihan, sabi nga yung pagsama ng banal na Espiritu, na tayo, sabi nga, ay inanoint ng Panginoon to share the Word of God sa mga tao, anuman ang katatayuan sa buhay, mayaman man ito, mahirap man ito, o anuman siya. Sabi nga, kailangan maihayag ang kanyang salita. Ibig sabihin, nandun na yung ating mataas na pananampalataya sa ating Panginoon. Tayo manalangin. Panginoong Hesus, marami pong salamat sa gabi pong ito. Salamat po sa pag-aaral na yon at kami po inyong ginabayan. Salamat po sa inyong pag-iingat sa amin, O Lord. Tunay nga, Lord, na maiproklama namin ang iyong salita. Lord, kami po inyong pinili. Kami po inyong inutusan na ihayag ang inyong kapangyarihan. Para, Lord, maramdaman ninyo na kami po'y patuloy na nagmamahal sa iyo. At maramdaman din namin, O Lord, na patuloy kayong nagmamahal sa amin. Dahil, Lord, sinusunod namin ang iyong kalooban. Lord, higit pa, dalangin namin. Bigyan nyo kami ng higit na katalino at karunungan. Katapangan, O Lord. Boldness, courage, O Lord. Na lahat, O Lord, na narinig namin sa gabing ito. Na maiproklama, O God, hallelujah, ang iyong pabor, ang iyong kabutihan ay magawa namin, O Diyos. Lord, marami pong salamat sa gabi pong ito sa aking mga kapatid, nanonood, O Lord, at nakikinig ng iyong salita sa tinig ng pag-asa program na ito, O Diyos. Dalangin ko, God, higit mo silang pagpalain, higit mo silang kahabagan, higit mo silang kalingain, O Lord. Anuman ang kanilang desire, anuman ang kanilang plano, O Lord, patungkol sa kanilang sarili, sa kanilang pamilya, sa kanilang mga anak, O Lord, sa kanilang pag-aaral, sa trabaho, O Lord, sa negosyo, anuman ang desire na ito na ayon lamang sa iyong kalooban. Ama,
Bigyan niyo po ito ng higit, O Lord, ng attention. Solution, Father God. Ipadama mo na ikaw, Lord, na ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang ngayon, bukas at magpakailanman sa aming buhay. Salamat po, Lord, sa iyong pag-ibig sa bawat isa. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Muli, magandang gabi po sa inyong lahat at muli ko po kayong inaanyayahan na makinig po at o manood ng ating programa, Ang Tinig ng Pag-asa. Ito po ay ginaganap o pinapalabas tuwing Tuesday, Thursday po ng gabi sa ganap po na ikapito hanggang ikawalo ng gabi. At ito po ang inyong Pastor Jan Magluya ng Calapan City, dito po sa lugar ng Sitio Bunbon, Calero, Calapan City. Maraming salamat po and God bless us all. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi lilinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi